Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakapagluto ulit kami. So mayroon kami ditong adubong sitaw. Ginisang talong na may itlog. Tsaka crispy sisig na nilagyan namin ng itlog. Yan. So ito po yung tira na crispy mascara kahapon po na mukbang. So ginawa namin sisig. So ayan po. Special shout out pala sa new VIP member natin. Silver VIP member po kay Ma'am Brenda Vlogs. So Ma'am Brenda Vlogs po isang food vlogger din po. Meron siyang mukbang tapos nagluluto din po siya. So puntahan po natin yan mga ka-studio. Maraming salamat Ma'am Brenda for joining the Silver VIP po. Thank you, ma'am. So ayan po, start na po tayo. Pray muna. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So ayan po, kainan na po tayo. Ayan, meron po akong kape dito. Sabayan niyo po kami. Ito po, adobong sitaw. Ang sarap nito. At ginisang talong. Saan tayo? Magsimula man dyan lang. Sige, Okay. ikaw kuhaon na. Dito po kami mag-start. Sarap nito mga ka-studio. Ano? Ikaw na lang? Ano po to namin? Brunch. Breakfast at lunch. Oh. Ouch. Yan. Kain na po tayo. Naghugas na po kami ng kamay. Magkamay na lang po kami. Ang sarap ng talong mo. Paboritong padet. Kain po tayo. Sa ganitong ulam pa, masarap talaga pag may kape pang. Hindi kasi ako nagkape. Hindi po siya umiinom ng kape. Hindi pa ako Aan ka pa? Huwag ako. Ubusin ko na ito mga studio. Paborito ko talaga mga talong. Tortang talong, ganito. Ginisang talong. Ilagay ko na ito dito ha. Para walang disturbo. Kain po tayo. Tumang. Dubong sitaw. Yan kita ha. Thank you, Pang. Gulay-gulay muna tayo ngayon dahil ang heavy ng kinain namin kahapon. Oh. Sitaw. Ang sarap ng sitaw, mang. Yung subak nito pa is yung sisig, no? O yung mascara pa rin. Hindi na po ako lumabas ng palengke kasi ang dami kong kuhan ba. Nangumpra mi ba no? Bumili kami ng dami para hindi na masyadong lumabas ba. Kasi mahirap na, ang dami kasi positive dito sa amin. More than 40 plus na.
Kaya iniwasan talaga namin lumabas mga ka-studio. Ingat-ingat po kayo dyan po sa mga lugar nyo po. Sorry. Ito naman, sisig mang. Yan po, ang dami nito pala mang. Check natin kung crispy pa siya. Kasi kanina pa to eh. Yan. Wow. Yung maig niya oh. Mix ko na. Sorry. Yan, ang sarap nito. Meron pang mga sili oh. Yan kita mang. Wow, crispy pa. Wow. Thank you pa. Yan po, ang dami sili. Excuse me. Check natin kung crispy pa siya. Crispy pa. Ang sarap niya. Grabe, may anghang. Tapos mayonnaise at butter. Thank you pa. Ang sarap nito pala. Sarap talaga ng maskara ng baboy gawing sisig. Pwede nyo sa iprito, pwede rin yung inihaw. Ihawin nyo siya tapos gawing sisig. Ang sarap din nun. Yan, kung ipiprito nyo po, kuha talaga kayo ng crispy. Kasi yung inihaw pa hindi, no? Sarap to siyang gawing pulutan. Gusto mo pa ito mo? Yan okay na yan? Ubusin na namin ito mga studio. Pag kasi mga gulay-gulay lang, ano eh, madali lang ubusin mo, no? Hindi kasi masyadong nagabusog yung mga gulay-gulay lang ba? Compare sa mga heavy talaga ng mga foods, sulit. Wow. Ikaw mang, add ka? Bigyan kita. Excuse. Yan. Thank you pa.
Meron pa dyan, no? Kuha ka lang dyan, no? Mm. Excuse me po. Mm. Kami kailan lanon. Mm. Bira lay kuhang ni mo. Sabi ko yung sili pang hindi ako kumakain ng sili pang. Sa akin yan. Ang saya na lang. Sayang yan, man. Sarap yan, man. Bigyan kita? Yan, isang kutsara lang. Ubusin ko na to, man. Mm. Thank you. Ubusin ko na to, mga ka-studio. Yan. Lagay ko na dito sa gilid para walang istorbo, mga ka-studio. Yan. Final round. Si Sax po, tapos na po siyang kumain. Ulam ni Saksi. Nilagang baboy. No? Mm-mm. Tubig muna ako ngayon, mga ka-studio. Siya, kape yung sa kanya. Kung hindi ako nagkape, kaya tubig ako. Yan. Shout out muna tayo, mga ka-studio. Shout out Buhay Construction. Yung name niya daw is Docs. Hi bye, salamat sa suporta. Shout out sa husband ni Ma'am Chona na si Hiroyuki Kaniko at sa anak nila na si Iji Kon. Shout out Fatima Salimuto. Shout out Rex Edward of Digo City. Jos Ricamara from Canada. Abelia Nika from Karkar, Cebu. Jim Micaela Antonio. Maria Jane Bernardo from Santa Maria, Bulacan. Mercedita Vlog. Shout out sa apo ni Ma'am Lina Gutierrez na si Riley Riquer at sa daughter niya na si Charmaine Angela
at son-in-law Richard Ricker, at lastly kay Inang Sion. Hi po. Milagros Pinilla from Ibiza, Spain. Estrelleta Batong from Cagayan Valley. Ralph Aguirre. Ito, meron siyang channel pala si Ralph Aguirre. Sheila and Lance Umbak from Dumaguete. Ginny and my two kids, Gigi Jais from Mulabi, Zamboanga del Sur. Hortar Adventure and Mitch TV 08. Ito, meron silang channel. Imar Estareja Vlog. Shout out po. Wilson Allen David at Alan Sulaiman from Nueva Ecija. Gabriel Bisagar, Libby de la Cruz, Remilicar Ibaw, Justin Micaela, ito po siya, mayroon po siyang channel. Durante Studio, ito, mayroon siyang channel po. Gringel Sapi, Jonathan Kadusali, Sui Bro, ito, mayroon siyang channel din. At ang last po ay si Rose Bitonio. So, ayan na po lahat po ang mga hindi po nasali sa shoutout. Sa next na lang po. Kasi medyo delay kami sa dami po talaga ng shoutout ngayon. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today mga ka-studio. Naubos na namin lahat po ng mga pagkain. At busog na busog kami po. Enjoy ko talaga sa crispy sisig. Ang sarap, manghang siya. Tapos ang crispy pa. So dyan lang po tatapos sa episode na to. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang.